Magandang hapon po. Ngayong araw po na ito ay ide-demo po natin kung paano baklasin ang isang Samsung Galaxy S6 Edge. Kung paano po alisin yung motherboard niya at kung paano rin alisin yung LCD touchscreen niya sa do it yourself lang po sa bahay. So ito po yung demo phone natin na sira na. So wala na po siyang back cover. So kakalasin po natin ngayon yung motherboard niya, yung board niya, para may idea po kayo kung paano mag-replace ng motherboard ng isang Samsung Galaxy S6 sa bahay. So umpisa na po natin. So since wala na po siyang back case, i-unscrew na po natin yung 13 screw niya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So alisin na po natin. So ayan po, nalis na po natin yung 13 screw. Tanggal na po natin. So baklasin na po natin ngayon ng dahan-dahan po. So ayan po, nabaklas na po. So ito po yung board. So bago natin matanggal yung board, alisin muna natin yung mga naka-clip na flex nya. So ito po. Isa po tayo rito sa taas. So daliri ko na lang po ginagamit ko. Tapos dito. Ayan. Tapos ito po dito. Ayan. Tapos itong dalawang nandito. So ayan, tanggal na po. Baklasin na po natin yung motherboard. So ayan po, nabaklas na po natin yung motherboard ng S6 Edge. Ngayon, alisin natin yung battery. Usually po yung mga bagong S6 Edge na hindi pa nabubuksan, may glue po yung battery niya, nakadikit din po to.
So gagamitan nyo na lang din po ng card para hindi magbutas. Yan. Nakadikit po ito. Dahan-dahan lang po. Yun. Yun. So ayan. Tanggal na rin po yung battery. So ito na po yung pinaka touchscreen niya, LCD touchscreen niya. Ganyan lang po kadali. Kung ibabalik mo na, halimbawa may pang replace ka ng bagong screen, LCD screen, may pampalit ka na rin board. So balik mo rin po sa dati. Ito lang po. Kung saan ka po nagumpisa, ayun na lang din po ang gagawin mo. Balik mo lang.